good morning, and welcome back to my channel, to our channel. So yun guys, time check is 8. Anong oras na? 8:30 ng umaga. Basta yan, 8:30 na siya. Tapos, niyaya kami ng friends namin na maligo daw sa Malaho. Mag-beach daw. Kaya ayan, umaga nagising para pumunta sa Malaho. Pero wala pa sila, susunod na lang daw sila. Kala namin sila yung mga una. Pero dadaan muna kami sa bahay nila para kumuha ng motor. So, yan guys. So, maya ulit, bye. Guys, nandito ka na kami sa bahay nila Teng. Tapos gagamitin namin yan kung mahanap niya yung susi. At pupunta na kami sa Malahog. Yan, pupunta na kami sa bahay nila. So yan guys, kita-kita ulit tayo mamaya. Good vibes. Tapos na po kami maligo. Ayan, yung dalawa nandun, tapos yung Teng nandun na sa unahan. At ngayon guys, pauwi na kami. Guys, ngayon pauwi na kami. Tapos na kami. Tapos na kami manlosbog. Oh, kadali sanduho mo ka. Lanat. So bang pagligo-ligo sa dagat, kahit biskwit lang yung baon. Char. Say, kapoy. Kapoy. Yan si Teng guys, naayos yung motor. Tapos nandun yung mga bola-bola kong papel para hindi na mahirap maggawa ng apoy. So yan guys, maya hindi ko alam kung anong gagawin ko pagtapos na ako sa lahat ng gagawin ko dito sa bahay. Ewan ko lang mamaya kung mayayaya ba sila siya, so hindi ko alam. Basta ako dito lang muna ako kasi alam ko hindi sila magbabantay ng tindahan. So yun guys, kita ulit tayo mamaya mga people, kasi kailangan ko mag-rest at kailangan ko mag-rest dito. So, yun guys, nandito na po siya at itutuloy na natin yung surprise natin sa kanya. Regalo lang sa trabaho. Game. Ay, diri pa nga yan. lingkod. Piyong.
Uy, makaong ka pa. Wala ba, di ka na makaong. Di ka na makaong. Ay, dere, kinawat ko ito. Kanina. Pinasakit pa nga niya sa ulo. 3-9 na. Taman, kagamay ngayon. Kagamay di rin ako. So, anong masasabi mo sa surprise ko? Okay. Blue. Ibalik. Ibalik sa kuwan sa sentro. Ito na palit-palitan. Ito nabuang.